hide my heart, to never take a chance on love again. Never. You're getting to be all that matters.
si the late Vito Borja. Sound. Ah? Ano? Ang ina nga account sa LGU. Account. Gusto niya siyang victim accounting. Eh, puta madali. Accountant. Sound check. Sound check. Sound. Ikaw man ay makabot kaming apat na ilaw. Kailang overhead light na. May overhead light kaming pinaka. Hopefully matapos na siya. Diyan na ako dito pag ilaw. Bale makabot ng ilaw. Okay. Hopefully lang. Okay. Ayaw na pala. Madara pala. Hey, check.
Marhay na aga po, good morning. And again, we're live sa Naga Smiles to the World. We're live sa GNN-TV 48 Naga para sa tuya pong weekly Meet the Press. Ngunyan po mga kaibanan niya to sa tuyang mga tagapag-ataman, kasi tuya po mga salud, ano? An sa to pong bisita ngunyan, Dr. Sani Ranyola, ang pamayo kan Committee on Health Concerns, kan saan ang paglungsod. We also have today our City Health Officer, Dr. Vito Borja. Ngunyan po mga tugang, pag-uurulayan niya to, saro baga ngunyan sa mainit na uurulay-ulayan, maski po sa social media, iyo po ang manungod sa dengue. And igwada din po nagkasabi na mga syudadano, mga taga-Naga, na sa indang mga lugar, alarming ang term na ginagamit. And igwa din pong bagong ordinansa ngunyan na kapapasar pa lang sa sangguniang paglungsod. Ini po ang bagong ordinansa na padrinuhan ni Konsihal Sani Ranyola manungod po sa revised smoking ordinance kang Naga. So ini po ngunyan mga tugang ang pag-uurlay niya to para sa tuyang Meet the Press. And at saan man, pag-uurlayan taman po itong bagong pigtutulod na ordinansa ni Konsihal Sani Ranyola ang Physical Therapy Center kang Sudading Naga. Siguro po sa pagpuon, hagadan ni po ning mga opening statements sa tuya pong mga bisita. Inuton po si Councilor Sani, sunod po si Dr. Vito Borja. Well, good morning. It's a pleasure being here with you. And we hope we could give you some information regarding the health problems in the city of Naga. Thank you. Good morning po sa kabus na nagdalan sa kabus po na Unity. Bali po, talagang sa alarming na po ang cases sa dengue, magiging sa HIV po. So, maski para paano po pakakapaabot kami ng mga advices ko anong dapat ang gibuhon. Thank you very much, Doc Sani, Doc Vito. Doc, mainot kami, Doc Sani, kay Dr. Vito. Saro sa pig-uurlayan ngunyan, dengue. Ano na po ang numero? Ano na talaga ang kamugtakan ta sa Naga? Is it increasing? Are the numbers increasing? Are the numbers decreasing? Ano na po ang numero ta sa dengue? As of September 30 po ni, bali 299 total cases na ng dengue. Kung i-compare ta po ni sa last year, na reports, bali 207 lang po kita kan last year, 2016. Bali, end of December, 207. As compare po niya na 299 na, October pa lang po kita. Bali, end of September nga ng report. Ini po mahilig na talagang halangkaw. May about 147%. So yan nga ni po, ginigibuhan tayo ng paagi na magpulong-pulong sa iba-ibang barangay. Dahil di po, ang top barangay po ang Kararayan. So, yan po ang status na ngunyan. Dok, ang Kararayan, iguan ng pira po ngunyan sa data ta? Ang Kararayan po, since yun yung pinakahalangkaw po, may 55 cases na po sin dengue. 55 cases. Followed po by Concepcion Pequeña, 50 cases. San Felipe, 36. Balatas, Concepcion Grande, and Pacul, 25. Triangulo po, 21. So yan ang top 5 tang barangays. Ipo. Doc Sani, given the numbers, ini pong sa dengue, aram ta po, you're sitting as Vice Chair of the Naga City Health Board. Ano na po ngunyan ang ginigibo kang health board? Anong mga actions ang being undertaken by the health board to address the dengue problem? Actually, ang Premiang Health Board, pigano mi po mga barangay health workers. Kaya nga ni po, by tomorrow, igawa naman kami pong meeting, kaya nga ni pong madiscuss mi thoroughly ni pong mga problema kan dengue.
So, Doc, ini po can be answered by both. Ano? Sinasabi ta na 299 ang cases na, ngunyan pa sana, as compared to the 207 cases for the whole year of 2016. And the adjective now is that what we're saying, it's alarming. Ang hapot ko po dyan is, may kayo pangangaipo po ba na magdeklara ang city ng state of emergency or state of calamity so we can make use of some of our funds to address or makadugtong po duman sa pangangaipo given these numbers? Although po, gabos ng barangay, 27 barangays Canaga, may positive na po sa dengue. At this point in time, dahil po kinakaya po ang mamadeclare ng state of calamity. Tapos sa figures po yan, pang araw kan 2012, nag-declare po kita state of calamity. Tapos si kaso na po ito almost 1,200. Kaya hindi po hinagadan talaga ang aside po itong sabi po ni Councilor Nanyora na yung pang HW for the search and destroy. And dapat po may participation every household, every family. Takunday po, mga sakit po talaga ma-eradicate ang breeding area kang carrier kang dengue na ni Aedes aegypti. Previous year and early this year, igo pong sinasabi ang Department of Health, Doc Sani, na I do not know po if this is being practiced na sa private hospitals or public hospitals. Sinasabi na igwa ng vaccine ang dengue. How true is that? And kung igwa man kayan, do we use it? Or ginagamit pa ba siya ngunyan? Or kay puan bang gamiton yan? Kung sa igwanan po itang prevention po yan, para na yung magka-dengue. 3 doses po yan, kaya lang po, very expensive po niyo. Almost 3,400 per shot. So, yan po available. Igwanan po na-identify na mga, I think DOH1 nag-purchase yan, identify lang sila patawanan. Hindi po sa local, kung kinakaipuan, pwede po ma-purchase, pero dahil po available for free map. Talaga man dyan po sila sa mga pediatrician nila to avail of the vaccination. So, mayo pong kakayahan kung tatapok ka to, ang DOH nag-distribute kani in Metro Manila, nag-distribute kani in other regions. Mayo po ba kaning nagbaba digi sa Region 5 or sa other regions na ma-avail ini kan mga kababayan niya to? So far po, dahil pa nakakaabot sa tuya, kung saan ibababa man, pag binaba po yan definitely po, itatawain talaga naman sa family children at risk na pwede ma-expose sa dengue. Doc Sani, any information about vaccine, the vaccine? That I don't know. So, on the private sector, dahil pa po gayo ini... Well, I think mga private pediatrician, ang iba igwa na po. So inaga, available po ang vaccine. Although sinasabi talang expensive. Po, siguro kung i-order sa mga nagpo-produce po kani vaccines, available ini. Kaya lang po talagang it will involve talagang a lot of money pag-purchase po kani. Iyan nga po, isaruyan po sa i-allow agenda tomorrow sa local health board. Wala po may igibong ang city of Naga, lalo po sa LHB. Doc, before we proceed duman sa ordinance on smoking, ipasa ko po sa mga pag-iniba sa media, if you have questions about dengue, then afterwards, siguro after 6-7 questions about dengue, we'll jump to the next topic, which is the new, ang abutan nga kaniyo, Naga City Smoking Ordinance Reloaded. Anti-Smoking Ordinance Reloaded or revised Naga City Anti-Smoking Ordinance. Ma'am Jane? We'll start with Ma'am Jane Bitito, followed by Myra. Good morning. And enot na enot po, gusto kong maaraman ang statistics ta sa mortality. Paghuna ta po, aram ta na ka ito, we are aware na, so preparado na kita sa mga cases ng dengue na itong day na po mag-abot sa punto na magadan pa itong nagkakaigwan ng dengue. Ano pong statistics tangon yan? Ang statistics na po niyan sa mortality, kung po kitang tulong mortality, aki po ni. Doon po sa Barangay Calawag, sa Ropos, San Felipe. Ini po, aside po ka sa pagpupush people maray ang sa prevention,
ikaw pag-irari po mga areas man na dapat linigo, lalo na po para gamit ka mga U-stars paglalag sa atom na pwedeng maging tipunan ng tubig para maging breeding area. Ang pagkada po ng misting and foggy operation sa area na ang kaya po kay 400 meters in diameter duman sa site katong pighalian katong minangadanan. And every Saturday and Sunday po nagkakandak ng operations po sa tuyang team, fogging team, para duman po sa mga areas may mga positive na kaso. Still po, ikaw pag-iraray, ito pong saro duman, too late na po nadadala sa hospital. Pero pag kitang tulong casualty na po sa ngayon, 2017. Iyo po, Doc. Is there a way na mas madali po na ma-diagnose na may dengue? Igwa na po kitang siguro may portable kit kita na pwede pong magamit ng mga barangay health workers? Ibo, araw po kaya kay kani. Pag ikaw po ang sarong pasyente may fever, ang sabi mga napiang 2 to 3 days fever na ang fever po kang dengue dahil siya na-shoot up na lang ka, mga 38.5 lang yan. Ang mga magulang po pag-advise sa Midarosa Center para mahiling kang midwife. Tapos po, nire-refer po yan sa either City Health sa iba-ibang hospitals para ma-check po. Ikaw po kung inaapod na dengue test kit. Titer po yun para ma-check kung talagang positive sa dengue. Ang iba po, PCBC para ma-check ang platelet kung nagbababa. So yan po, ang treatment po kaya usually kang dengue, talagang pahingalo po yan. Dahil po pigtataan bulong sa fever lang. No antibiotic po ito, viral. Kaya yan po, pagiging routine advice sa mga midwives sa barangay. Ang problema po kaya may ibang pasyente duman, inaalbularyo muna before po dinadala sa mga doctors. And then, minsan po too late ng marami. Minsan may mga bleeding, gum bleeding na pag-iabot sa hospital. Ang blood po available Tayong mga transfuse po yung platelet. Available po sa tuya. Sige po ang bloodletting da. So kung ngayon po man po yung blood in platelet, may tatawan po tulos. Basta dahil man po too late na maray. Doc, may update po duman sa nainot na ka itong pagpara pang-inganyar man kang iba na magamit na lang daka itong tawa-tawa, igwaning dahon ngayon ng tapayas. Ang tawa-tawa po, dahil man po yung pigbabawal, herbal po yan. Sa inig ko po, kung nailin ng dapat, patawan po. Pero po, sa panahon niya, lalo na tag-uran, dakul na po maray na naman ang kaso, dahil po paralakaw, nakahuba, nakabayang bado pang taas, magamit po mosquito net, o ipa-screen pa ang mga harom. So, saroin po sa bagay pag-prevent, na dahil po makalaw ang mga namok. Sa inig po, day biting mosquito. Is pwede nakagat po na yung mga between 6 to 8 in the morning. And yan po yung padiklum ng yan dyan nakagat. Ito po mga namok sa 8 o'clock, 9 o'clock po na naluwas itong mga QLX, itong mga kiti-kiti, ako yan pong carrier. Thank you very much, Doc. Myra? Okay, thank you, Sir Allen. Kay Doc, nagirumduman ko ka ito, garo igwa pong pig-distribute. Dahil karoon pong isa yung pwedeng tao. Ito bagang kubong siya na may chemical. Tapos, another thing, duman sa pili, nag-conduct po ng parang demonstration itong taga-DOST. Pero igwa lang pong sarong baso, tapos pigkakaganing chemical, gabos na namok sa laog kan harong, duman po natiripon. Igwa po kitang araw kaya na, paagi, Dok. Iyo po, for the past 3 years po, ito inabot po yung olay set. Ginigibo yung kurtina or screen sa bintana. Para pag nagkuyang dukot siya na namok yung kagadan. Tapos ito po pigsasabi ni Doon Tipunan, demo po yan kang DOST, talagang para sa mga barangay po, para ito po ang gamito na pagdakop ni Namok. Totoo po yan. One last thing, igwa kayong nag-text. Ano po yan, igwanin mga paagi ang Department of Health na pwede man pong maitabang sa City Health? No, ano po yan, may epekto ba yan katong dahil pagkaka-appoint ni DOH Obiel? Secretary? Sa inyo ko po, ongoing man po, maski itong before pong Secretary of Health, hanggang si Secretary of Health yan, continuous man pa ang flow kang support kang DOH, ali po sa Region 5. Bali, nag-request nga po kami kung support naman sa chemicals, pigagamit po sa misting, sa ka-fogging, kung makabakal po ang LGU, ang Naga, ang sarong bote po kayo na 1 liter, mga 8,000. So, magagamit lang po yan, yung mga 4-5 loading naman sa machine, ubus na po yan. Kaya kung araw kayo ka, dali po ang fogging, talagang expensive po talaga maray. Roy San Ramon? Okay. Good morning po. Doc Sani, nabanggit po ni Dr. Borja na
very expensive, lalong-lalo na itong mga sinasabi din ng mga materials na pwedeng vaccine, tapos ini yung mga chemical na ini yung pwede po ba na ang sangguniang panlunsod siguro mag-ibuning sarong resolution o ordinansa para mapunduhan ng araw kayo yung mga kaipuhan sa pangkontra sa dengue? Well, siguro pag-urulayan mo po yan sa local health board. Tayan gabos pong yan, ma-emanate yan sa local health board. Marami na nasabi mo yan, siguro tama-tama sa aga may meeting kami, mapag-urulayan mo. Okay. Good morning po, Doc Sunny, Doc Barha. Good morning. Sabi po bukan sa bago, di man advisable na mag-declare kita ng state of calamity, pero sailing ta po ba makatatabang ko taan na? Kung mag-declare kita? Kung ma-declare po ng state of calamity dahil sa outbreak ng dengue, pwede po na kulang ang bagay po, ang funding, ang DOH po, mabarbay ang DO. Kaya lang po sa statistics sa report, tayo pa po appropriate time ma-declare. Kaya pa pong kaya pa ang city i-manage po ni. Kaya lang po sabi ko, uturong ko naman ang participation ng community, kang every family and kay po ang daigdi. So, baka po si pag-declare kang state of calamity. So far, kaya po i-manage pa po ng city. Okay, pag-abot po sa barangay level, Doc Barha, kasi si Mayor John po nagsabi na halimbawa ang Kararayan gusto nang mag-declare, mag-ibo ngayon ng resolution ng barangay, then declare po ng state of calamity. Sailing ta po, pwede ini sa barangay level? Sinda po, dahil po pwede. Dapat city po ma-declare. Ma-recommend lang sinda kung pwede. Nakapuntahan po sa mga information. Sabi ko dahil po pwede. It's not a time na araw ka ni. And ang city mayor sa kansangunian lang ang pwede magsabi na ang naga-state of calamity dahil sa kaso ng dengue. Sarong bagay po kung medyo data tiga-advise, baka ma-alarm pag ang public pag nakita ng state of calamity? Dahil po, may basis kayo dapat pa pag-declare. Dapat ko lang po sa local, maabot siya sa region ng national. Kaya po, sa ina-assess na po maray, is it time na dapat sa hiling ko po dahil sa kaso, kaya man po i-manage pa iniho. Okay po. Pag-abot po sa last question po. Pag-abot po sa pag-handle katong halimbawa may mga report na kitang bago na naman na dengue cases. Ano po may napaabot po sa City Health Office kung halimbawa may na-report sa mga ospital digdi sa Naga? Iyo po, ikaw kitang surveillance na division ng City Health. Siya po nagkakandak ang pag-check ng mga kaso ng dengue sa mga sentinel sites. May mga hospitals po kita, BMC, St. John, Siton, sa iba pong hospitals na yan ang identified na sentinel sites na diyan kita kukuha ang statistics kung pirang confirm ha. Dapat po confirm. Tamas kinigani pong mortality sa dengue, pito double check po yung death certificate ako sigurado talagang dengue. Dahil po pwede pag sinabing dengue lang, dengue, pito double check paano mo sabihin na itong may casualty kita sa dengue. Alright. Sir Danny Arias, may ngapot. Alright. Doc, antes na po siguro kita maglipat duman sa ibong na topic. Any estimate, pira na ang cost kang dengue, ini pong preparasyon, ini pong paglaban ta sa dengue, any cost estimate, pira na nagagastos kang syudad sa problemang ini? Ang dengue kaya po, year-round daw niya, bago araw kayo takunan lang may kaso ng dengue. January pa lang po may kaso na kita ng dengue. And pag lang po kan January pa na intensify na po ang IEC campaign ta kayo sa mga barangay, lalo na sa mga schools. Iyan po, nakaprepare na kita na pa-purchase, pa-bid po ng mga bulong. Araw nga niya, paubos na naman ang bulong ta po. Ipagkakanducting fogging, saka misting operation. Ito misting machine ta po, provided ito ka DOH, pagagamit ako niyan. Gabos pa yung nagkukonsumong gasolina, crudo para i-operate. Siguro po kung sangon yan, in order po mga supplies, baka mga 800,000 na po. So this is supplies, si fogging, inclusive na po dyan, and other expenses. So, Ipo, pati ito po mga larvicidal, itong panggadambagang kitikiti and larval station mosquito. Itato po yun sa barangay. Pero, kung sa city lang po, city level, maipa po si mga supplies na chemical hospital ako ng DOH, yan po ang range, mga 800. Igwa po dyan naling DOH, takadak lang po kang mga larvicidal na ginagamit, mga subilarv, hali po yan sa DOH, padarayan din nila. So safe to say, Doc, na we're spending roughly between 800 to 1.2 million for dengue. Possible po yan.
Sir, good morning. Sir, duman sa top 5 ka mga barangay sa Naga, may special, kumbaga special effort kita duman na pinagigibo? Duman sa top 5 na halangkaw sa incident ng dengue? Iyo po, bali inapunta lang kayo po itaning meeting with the community sa Kararayan po sa San Felipe, Balata sa San Felipe. Pinarapot mo po, yan po si mga ibang city councilors, si ibang concern po duman. Lalo na po itong kadakol stagnant water sa Rumbili area. Mamagay man po si response, magagay man si attendance. And then po, tipon mo naman yan, another clustering, kay iba pang remaining barangays na. Kaya ito po, nakaaging taon, huwag ng doon barangay na maing kaso ng dengue. Kaya lang for this year po, gabos na igawang positive na kaso. So yan po, inagadan mo ginaray, pag-remind mo man lang po Sinda, anong dapat, anong day dapat. So, gabos po yan, tapos kita po sa tulong top barangays na halangkaw ang kaso ng dengue. Sir, good morning, Giraray. Po, ano po ang nahilingtang dahilan garo dati ang number 1 digdi Concepcion Pequeña. Ngunya na inutan na sinda kang Kararayan. Garo nagpapadarkulan sinda. Ano pong nahiling mong dahilan kung ano ta naging arugin kayo ng sitwasyon? Inatay na po, last year in 2016, yung pinakalang ko po, Carolina eh. For this year, nahiling na po, nag-aangat po ang Kararayan. Ang San Felipe po, stable po yan, pero may number 2 or 3. Kalawag, San Felipe. So, pagpa-check mo naman po sa mga sanidad, sa engineer's office po, nagpatabang na kami, talaga pong ang mga stagnant water po sa Halangkaw, and may limit po ang clustering sa zone, halos magkakadukot po ang kaso ng dengue. So, yan po, pikahagada ng participation na kung igwat talaga mga halangkaw na doot, stagnant water, dapat tambunan na po yan yung daga. Maski drain po yan, na-outro pag nag-uuran. Ano ko yan, makusog na po yung mga uran. Yan po, sa kadaklang ng namukta, favorite po ang breeding area, ang clean water ha. Yan po, breeding area kayan. So, sa NMP po yan, kaya naglipat ng Kararayan ang langkaw na kaso. Alright, so... sige, this will be our last question for dengue. Nagirumduman ko kaya, Doc, di ba igwang barangay digdi na yung zero dengue? And that is, ano pong barangay ito? Last year po, ang barangay tang zero, Dinaga, and San Isidro po, mga last year. Doc, yung practice kadtong mga nasa barangay na yan, pwede po ba siyang makopya kan ibang barangay tanganing zero dengue man po sinda? Is it possible? Po, kung magayon initiative po ini ibang barangay, tayo ito baga po talagang intensify. Every Saturday po nagrarabo sa naglilinig. Tapos siya po itong 4 o'clock habit na every 4 o'clock kada residence po, kada family yung nalinig sa loob. Pinapali mo na po ng mga flower bases. Weekly po ugasan ng mga kortina. Tapos takupan ng mga lato ng pititipo ng tubig. Yan po kuyan mo yan sa encourage. Pati sa schools po, itong 3 o'clock habit. Magayon po kan last year, for the year nga, gawa na ng 207 cases. Ngunyan po, kuyan mo ginaray na kung pwede i-replicate kung may magayon ng practices. Yun na po yan ang purpose pagkapapapod mo sa mga BHWs. Tapos yun na po ang link sa barangay. Alright, thank you very, very much, Doc Butch. Dito po kita sa bago, we have a new ordinance authored by Councilor Sani Ranyola. Ini po si City Ordinance 2017-066, revising the smoking ordinance of the city. Just for everyone's consumption, para po for everyone's information, Doc Sani, ano po ang nakapalaman sa bago tapong ordinansang ini? Ano po si mga dati and si mga bagong unya ng mga provisyones na dapat maintindihan, maaraman kasatuya po mga namamanwaan, especially so na ini po may penalidad kung isay man ang mga maradakop na violating this ordinance. Well, kung mga rumduman po nindo, may ordinansa kitang pinadinuan ko nga ni kaya itong 1995. Itong 95-070. Kundi po, nag-execute mo niyan si Presidente Duterte kaya itong Executive Order 26. Kaya nga ni po medyo magiging obsolete itong mga party, ibang party po
kung sa tuyang ordinansa. Now, ang pinaka-importante po digdi, iyo po itong mga description kan designated smoking area. Then, ito pong mga prohibition sa prohibited acts. Lalong-lalo na po, ang pinaka-importante na ipag-agta na po ngunyan, iyo po itong mga enforcement of establishment, smoke-free task force, saka smoking cessation program. Kaya ito po mayo ini. Pero po gusto ko po rin kita mag-continue na ipasabot giraray po na masingani po ka 1995. Ang objeto ko po kaya ito, bako magpapundo magsigarilyo. Maakong labot kung gusto mo magsigarilyo. Ang pigpupundo ta po kaya ni itong second hand smoke. Kaya nga ni po, pigbabawalan ka, hindi manigarilyo duman sa mga pigpo-prohibir di sa ordinansa. Like mga enclosed areas, public places. So, di po sa ordinansa, pigsaro-saro ta po ang mga lugar na talagang pigbabawal ang manigarilyo. Tangani pong itong kataid mo kay ang tao ngarani dyan, di makasiingot kay itong pigsisigarilyo mo. Kaya ito po nangyari kayan, kada ako nag-aanggot sa kuya, tapig ko ko da po sa ng kagustuhan na magsigarilyo. No, bako po yan ang objeto ta. Kung ka gusto mo magsigarilyo, pumuli ka duman sa endo, magsigarilyo ka, baski ubusan mo tulong ka sa rong aldaw, maakong labot, no? Ba't ito po makakadanyar ka na, kang salud kang iba, na habo man po na magkaigwaning hilang, garo po iba naman yan. Dahil in 1995 po, it was already proven via scientific studies, na ang second-hand smoke causes cancer. Kung ano po ang nakukuha ka itong naninigarilyo, iyo man naman po nakakakuha ka itong nagsisiingot. So, dapat po, ipagbawal ta na ini. Doc, now, unambitan mo po na may mga lugar na bawal. Siguro po, para sa impormasyon ng kabos, ano po ini mga lugar na ini? And kung sa paanong paagi lang po sinda, pwede makasigarilyo sa lugar na yan kung igwang paagi? Well, ang lugar po sa prohibition, mga cocktail lounges, bars, nightclub, disco houses, dance hall, cafes, snack-ins, restaurant, and all other forms of entertainment activities, in cockpits, cultural center, sports and game centers, gymnasium, auditorium, libraries, research centers, laboratories, theaters, and motion picture houses, offering venues and facilities for sports, entertainment, education, cultural activities, and other similar establishment or places temporarily used for the same purpose. All national and local government offices. So, digdi sa city hall, bawal. Department store, markets, groceries, and all kinds of commodity store, service shop, parlors, and all other business or commercial establishment open to the general public. Elevators, passenger buses, jeepneys, trimobiles, e-trikes, and other motorized public conveyances operating in or the streets of the city of Naga, warehouses and storage places, or flammable or combustible material, explosive gasoline and other petroleum products, and within 50 meters from such places or from carriers containing such materials or products, and all classrooms and school premises of any public or private educational institution, hospital and medical premises, and all churches, mosques, and other places of religious worship. Iyo po ini mga places na talagang pig-specify. Now, ano ang mga prohibited acts? Ano ang dapat na ipagibuhon? A. Allowing, abating, or tolerating smoking in places enumerated in the preceding paragraph outside of the designated smoking areas fully compliant with this ordinance. Because kung gusto nyo magkakamuning designated smoking areas, pero iguaman po kaya ang description. Then selling, distributing, or purchasing tobacco products to and from minors
bawal po na magpabakal ka sa minors. Smoking within enclosed or partially enclosed public places, workplace, public conveyances, or other public places, whether stationary or in motion, except in designated smoking area as defined in Section 4 of this ordinance. Selling or distributing tobacco products in a school, public playgrounds, or other facility frequented by minors, and all hospitals and medical premises, either public or private, or within 100 meters from any point in the perimeter of these places. So, bawal po yan. Placing, posting, or distributing advertisement, promotional materials of tobacco products, such as leaflets, posters, display structures, and other materials within 100 meters from the perimeter of a school, public playground, and other facilities frequented particularly by minors. Hostel and recreational facilities for minors, including those frequented by them, or in establishment such as hospital and medical premises, either public or private, within such establishment or its location, prohibited from selling tobacco products. Placing any form of tobacco advertisement outside the premises of point of sale, retail establishment. Placing any stall, booth, or other display concerning tobacco promotion to areas outside the premises of point of sale location or adult-only facilities. Ordering or instructing or compelling minor to use, light up, buy, sell, or distribute, deliver, advertise, or promote tobacco products. So magsugo ka lang sa mga aki, bawal po. No, kaya pagpasudo ka ng sigarilyo sa aki, bawal po. So ano po ang mga pinagbabawal po? Dok, sa madilim pagtaram, pag-analisar ta si maggabus ng mga pig-unambit, pig-mention ng mga lugar, seemingly, it's a no smoking, Naga will be converted to a no smoking city. So bawal talaga. Naguluwas, gabus na public places, bawal. Including, naunambitan na bawal na din sa mga lugar frequented by children. Therefore, our public plazas included. So bawal magtinda, bawal magsigarilyo, magtinda ng sigarilyo and manigarilyo, including sa totoo yung mga public plazas. Yes, because if you will see, in Section 1, the title, the ordinance shall be known as smoke-free ordinance of the City of Naga. So, smoke-free. Pero, siguro po, Doc, ini para din siguro dahil manuwaran ng paglaom, si mga para sigarilyo. Igwa po kitang pig-unambit na pwede man igwang smoking area. Pero sabi po nga ni Subago, igwang specification ang smoking area. Pwede po, Doc, madiskutir sa tuya pong, paano pwedeng i-designar ang sarong lugar na smoking area? The designated smoking area refers to an area of a building or conveyance where smoking may be allowed, which may be in an open space or separate area with proper ventilation, subject to the specific standards of this ordinance. If magdiyan ka mo sa mga international airports, mahiling nindota, igwa talaga dyan, kwartong dakulaon na well ventilated, pero ang aso nagluluwas pataas, no? Na may nakakaag designated smoking area. Iyo po yan ang sasabi po. Now, ang standard for designated smoking area, sir, there shall be no opening that will allow air to escape from the designated area to the smoke-free area. Meaning to say, kung di ba designate area mo as dapat so smoke, magluwas duman sa imong sa may opisina mo. Because ito is no smoking area. So it must be outside duman sa
ang luwas sa no smoking area. No? The designated smoking area shall not be located in or within 10 meters from entrances, exit, or any place where people pass or congregate or in front of air intake ducts. So, minto sa halimbawa dyan sa mayor's office, kumakaga ng bako itong luluwas sa kapiglalaogang kang mga tao. The combined area of designated smoking area and the buffer zone shall not be larger than 20% of the total area ng building. No building or conveyance shall have more than one designated smoking area. Now, in the designated area, dapat tigwan nakakaag smoking area signage. Then, itong graphic health warnings on the effect of tobacco. Duman po kakagang ka itong skull, itong mga dangers of smoking, itong retrato kang cancer, etc., etc. Prohibition on the entry of person below 18 years old. Iyo po ang nakakaag dyan sa designated smoking area. Now, there shall be no designated smoking areas in the following public places. Centers of youth activity, such as play schools, preparatory school, elementary school, high school, colleges and universities, youth hostels and recreational facilities for minors, elevators and stairwells, location in which fire hazard are present, including gas station, storage areas or flammable liquid gas, explosive or combustible materials. Within 100 meters radius of the building and premises of public and private hospital and medical premises, and in food preparation areas. So yun po ini ang mga talagang designate ka ni smoking areas. Dawang kagayon po kayo ni sungunya na bago na pigko ata po duman sa executive order, iyo po ang smoking cessation program. A local smoking cessation program will be established by the City Health Office, that is Dr. Borja, will establish that pag ina-approbara na. Because sigwa po dyan, na gusto na pong mag-sigarilyo, pero di na nahahali po. Ang pagsisigarilyo po is addiction. Ang nicotine, yung pinaka-madali pong ma-addict ang sarong tao. So, garo man sana po itong sa drugs, garo po itong sa alcohol, igwa man pong cessation program. So, we are giving the duties to the City Health Office. Then, ito pong Section 11, yung Smoke-Free Task Force. Makrear po ng Smoke-Free Task Force. Tangani po ma-implement iniyo po. Ang Smoke-Free Task Force po, yaon dyan ng Health City Officer, Health Education Promotion Officer, Information Officer, Building Officer, Business Permit, License Officers, Representative of Naga City People's Council, Representative of Naga City Police Office, the President of the Liga ng mga Barangay. So yun na po yung grupo. Then ang enforcement po kini, iyo po ang Police Department. Alright. So, klarado po digi sa bagong ordinansa, virtually, smoking will be prohibited in the city of Naga. Igwa ka lang gusto mo, magdumang ka sa mga harong nindo. Sa mga harong dumang kita, pwede sa na magsigarilyo. Pero Doc, ang mga hapot ko niyan, may nagapot sa tuya digi sa text because he's watching. How about vaping? Nauuso na dapat kay itong vape. It's not tobacco. They're saying it's vapor. Pero, is it included in the ordinance? Hindi po, nakarigdita, pig-adala mo po sa Department of Health. Tiban mainot man po kitang maray. Then, as of now, there are pros and cons on this, of whether this can affect the health or not. Hindi pa po na tatauhan ng linaw sa Department of Health. So, ini po, ang smoking ordinance sa Naga focuses on tobacco, cigarettes. So, yan. So, dahil po kabalidig ang vape or itong mga e-cigars na inaapod.
Doc, na-mention ni Dr. Sani na we should establish a local cessation program. Our question is, are we ready? Do we have the facilities, the personnel, the funding to implement this program? So far sa kunyan, yan nasa planning stage. Kailangan may involvement tabi dyan na dapat ikaw dyan psychology, psychiatrist. We consider tobacco as, gano'n man yung drugs kailangan abot din na pwede ma-purchase sa, kanina, yung prohibition. Pero once you are dependent dyan or addicted, definitely kailangan din process yung agihan up to the point na talagang mapundo na pag-smoke. So may team yan na may process sa agihan siya. All right, so questions from our friends, media, Joel Arimias. Good morning, everybody. Kay Dr. Stanley Ranyola. Sir Consial, sa pagbantay tapos sa mga smoking area and saro po sa mga nailing paboritong sigarilyo lalo na pagbanggi ang mga terminal po. Paano po yung coordination sa PNP tangani pong particular na sa mga nahiling ko kayo mismo, mga minor, nagbabakal duman sa matindahan within the terminal. Paano po ang dapat ang gipon po kayo tangan mabantayan tapos sa lalo na pagkabanggi? Thank you very much po. Well, at ito nga po yan, nasa stage pa po ito sa pag-adal, no? This will be published in a local newspaper for two times, no? And after that, we'll wait already 15 days and it will be approved. Pag-approve na po, makikiulay po kami kay Mayor. After approval po, bako naman na sa Sangguniang Panglungsod. Sa executive na po maduman, no? Kaya, tangani pong mapakarayta ini, siguro, makikipag-ulay ako kay Mayor, na kung pwede, kaulayon may po ining smoke-free task force and I'm very willing to give them a lecture on the hazards of smoking, no? Pwede po tanganing, ini pong mga yaong digding task force member, ma-relasyon ninda po, mahiling ninda ang danger kang pagsigarilyo. So, with that, siguro, dyan tamapupunan, tangani pong sinda mismo, maghinguwa na talagang ma-implement ini. Saka kung igwa ng task force po, madali sanang maraysa sa mayor's office na mahiling kung pigigibo o dae ang ordinansa. Ma'am Jane? Thank you. Ang hapot ko po, manunungod duman sa kung si Isay ang liable sa mga public places na prohibido ang pagsigarilyo na sinda mag-abate, mag-tolerate, mag-allow ang pagsigarilyo. Kung si Isay po, and ano po ang mga sanctions, so ano ang penalty pwedeng ipataw sa inda? Yan po, so mismo na nagsisigarilyo. O kaya kung ika nagpasigarilyo naman sa minor, ika ang garakupon. Pero kung mga establishment po, may corresponding penalties po na ibaman po naman sa persona. Kung halimbawa, ika dyan sa discount mo, ika ang manager, dumanada ko po ang naninigarilyo, ang manager kang disco, kaya may sadiri, may penalty man po. Plus, diwana naninigarilyo. Po. Sa mga auditoriums po, pareho po. Pareho po. Kung sisi nagpapadalagan ka ng auditorium, he's liable. Tayo, nakakaagpo sa ordinansa. At saka medyo dakula po ang penalties kaya itong mga administrador, manager, or itong mga namamahala kang building. Mas dakula po ang penalty kesa sa persona. Okay. Doc Vito, digdi po sa smoking cessation program na pagpaplano, ano po kaibahan sa plano na magsingil kita sa mga pwedeng kumbaga mag-enroll digdi po sa program? Sa ngunyan po since nasa planning stage yan, dahil po nahiling na dapat mag-charge kita para po maka-attract kita ng dakol na dependents or smokers na magbali po sa grupo. So kayo po dyan talaga, sa ininta mo po, kaya man po kang local health board, lalo na po pag-hire ng mga psychiatrists o psychologists na matabang po sa tuya. Thank you, Doc. Roy? Put ko lang po kay Doc Sani. Hindi po sa mga commercial establishments, mga bar,
may mga establishment na may binubugtakan lang silang sarong area. Gano'n nahanap lang sila ng sarong area na pwedeng at least makasunod sila duman sa pudgani itong makautob sila duman sa ordinansa na maglag sila ng smoking area. Allowed po ba ini na dawa sa yung ganyan magbugtak basta at least makakomply ka? Di na po pwede yan. Digdi po sa Smoke Free Task Force, malibot po ini. Ihilingon kung itong specification sa smoke, itong designated smoking area ninda, nagko-qualified po duman sa qualification na pigtatao kan ordinansa. Kaya bako sa nangyang dumana, magkaagning luwas duman, iyon ang smoking area. Di po pwede na. Opo. Sa mga palap lang po, sa establishment mong mga arugay ni, sa ninda dapat ibugtakan sa indang mga smoking area? Yun ang po yan, itong piga describe po duman sa standard for designated smoking areas. No, mahanap dyan. No? Mayor Revilla. Okay, kay Doc Ranyola. Ano po itong pag-penalize? Ano po yan? Is it parang may first offense ba? Tapos second or ano po yan? Duman sa revision kang si ordinance mo po? Well, pinadakula ta po ngunyan ang mga yung penalties. Penalties po sa mga manager, administrator, or head of office. First offense, 2,000. Second offense, 3,000. Third offense, 4,000. Subsequent offenses, 5,000 fine, cancellation of the mayor's permit and business permit. Okay. Kay Doc Borja, follow up. Ano po yan, Doc? Being a doctor, kasi ko talagang mga gustong nagsisigarilyo na gusto nila totally mahalin na, pero sinasabi mo baga na addicting ini. Ano po yan? Pwede bang magtao ka ng simple tip? Kasi yan iba, imbis na nagsisigarilyo nga, magkakana lang nga akong candy or chocolate. Ano po yan? Effective man po yan? Ang smoking care po usually na start up at a younger age. Ano po? Pag igawa ka na po dyan, naglaw na po yan sa hawak mo, yan na po naghahanap-hanap na. May dependence na nga po. Ito pong pigsabi subango na itong vapor, may toxic effect po yan, kaya yung pigre-recommend. May toxic effect po yan, tapos sa lecture kang effect ng smoking, kabali po yan, na discover po ninda na mas grabe ang toxic effect kaya cigarette. Yeah. May basis po kita kan. And then duman po sa Puntindo, so dahil po yan basta mahali, kung nag-loss na po ito, may mga patches na mga pundo da or ichichig kung pwede candies na lang, hahanapon po yan eh. Pag may dependence ka na or addicted ka na, hanap po yan. Kaya dapat po, halawig-lawig ang process po kaya. And willing po kayo magtabang duman kung talagang makubit po siya na pupundoho na po ang bisyo. Actually, na determination lang po kan tao yan eh. If this would be a consolation, I was a heavy smoker then. You know? I consume almost, I think, 2 packs a day. Igawa akong pakete sa glove compartment kang kotse ko. Igawa ko sa clinic. Igawa ko sa harong. Igawa ko sa ospital. At the moment na waraan akong sigarilyo, medyo nag-init ang payo ko. No? But when the time come on, being a doctor, nababasa ko sa mga journals of medicine na talagang it was already proven na bakunang haka-haka na it causes high blood pressure, heart diseases, it causes cancer, it causes pulmonary diseases. No? Kung nahirinig nyo yan na duwang akbang lang na-defect sila na, nagkakaigwa ng emphysema. So those are causes ng sigarilyo. So I just stop it. Medyo talaga, well, I have to accept na nagkaigwa akong withdrawal. Kasi grabe talaga sigarilyo. Kung malangay yan, yelo ko na kaya ito eh. So, determination lang po siguro. It takes for how many years po, Doc? Ay, nawara sa naman po. Nawara sa naman. Ngunyan, buko na talaga makahiling aso eh. Alright, other questions? So,
Doc, bago lang po siguro kita magpaaram, mga pahabol na mga pagirumdum sa publiko. One, Doc, sa dengue, Doc Sani, pag-abot po duman sa mga smokers niya to. Doc, on dengue. Okay po, on dengue, siguro i-remind ko po ang mga families na kung pwede po mag-start pala ang fever, a day or 2 days fever, daraw na po sa tuto yung mga doktor. Sa center, sa doctor para ma-check up. Dahil na po kita maghalat maglala or after mga 3 days, baka sabihin late ng maray. So, ang ikadwa po, involvement po ang every family, community, barangay, pati mga barangay officials po na tarabangan tayo po balik tayo itong every Saturday pagrabus, ito paglilinis, parilibot ng harong, haliwan tapos sa pagtitibo ng tubig, uran, grabe ang uran mo yan. So yan po, kung ano man pong assistance may itatabang mga bulo na antipyretic, kaya po aninda. Yan po health center, yan city hospital. Sa centers po, iba kita mga bulong na available na pwede itaw. Libre po yan. Doc Sani? Well, siguro po, yaw nang manining sa tuyang revised na ordinansa, manungod po sa pagsigarilyo. Sa tuya na lang pong tubudon po, ang ubiro po, hindi na po makadanyar sa ibang tao. Kung gusto po yun na magsigarilyo, well, nasendo po yan. Pero alagad, pag-irumdum lang po, probado na po na ang sigarilyo talaga pong nakakadanyar sa salud ng tao. Salamat po. Right. One last, Doc, nahiling ko kayo listahan mo sa HIV, AIDS, bago tayo magkarilingawan, this is not to alarm the public or the people. Pwede mo pong maaraman ng development regarding this matter. Araw lang po ka na yung scenario po. First HIV na diagnosed 1984 sa kaso sa Philippines. 10 years after, iwan na pong 593. Another 10 years after, mga 2004, 2,200. Plus another 10 years, 2014, iwan na pong 22,527 na HIV. And today po, 2017, iwan ng 44,000 na kaso ng HIV. So, ini po sa Naga City lang, sa Kamsur po, nagda number 1 Naga, iwan na po kitang 76 cases, cumulative iniyo. For 2017, Doc, when we say cumulative, since 1984. Since 1984? Yes. So, di mo nangangulugan, ang unya na taon, 76? Ay, balikan last year, na-identify kita mga 10 cases sa bago. For 2017, ngunya na year, igawa na po kitang 5 confirmed na HIV. And may waiting pa po kitang 5 pa, tapi pa confirmed tapos sa Manila, sa RITM. Tapos kita po kayo niya nag-check ng blood test na nag-positive, ipapakonfirm na pa po yan sa Manila, sa SACL, para ma-check po yan. Kaya lang ang process po yan, pighira na. Once na-confirm positive po hindi sa laboratory pig-refer to po ang pasyente sa BRTTH. And ngayon po pigkuya naman po kita kan DOH na in a short time, ang BMC magkakaigwanan ng hub para dyan sa cases na may HIV. Doc, for clarification, ini mga cases na iniyo, aliba ini mga bago, are they from Naga City talaga? Kasi may mga nagsasabi kaya na baka ba kuman nga mga taga-Naga yan dahil yaon lang nga dyan ang center kang HIV na dapat ka magdulok dyan. Baka nga mga taga-ibang lugar man yan. Totoo po yan. Dahil man nangahulugan ang puswit po yung taga-Naga. And ang mode of infection kaya po, iba-ibang ang hanap buhay. May mga overseas contract worker kita po hindi. May nagsakay sa barko. And kanak lang po naman, almost 55% naman sa pig-release being positive. Pig-test po yan sa tuyang social hygiene clinic ang City Health. So yan po, and 93% po ang HIV. Bako lang sa Naga, sa Tirong Pilipinas, male po. Lalaki. So 7% lang po ang babae. Last question ko lang po, pira na po ang mga girl to digdi na na itong mga nagpapabakal ning siyempre itong kaugmahan ta. Lalaki. Unregistered po sa tudig di sa Naga na mga sabihin na po GRO o itong mga nasa night spots,
mga 60 po yan. And sinda po, mandated po kang law na every January and July, obligado po sila mag-undergo sa process na ng screening kang HIV, syphilis, saka hepatitis B. Doc, clarify ko these are GROs, Yes. but Yes. not necessarily what we call sex workers. Yes, for exactly. purposes of Entertainment. distinction. Okay. So, gusto sabihin, pwedeng guest relation officer ka but you serve. Yes. But not necessarily you're being exploited or baka man-araw kayan ang kuyan definition. Saro na lang, nagiramduman ko kay itong sabi ni Vice Mayor na parang Doc Sani, igwa kitang pig-create itong task force sa mga barangay na kumbaga hali sa from the grassroots na i-educate yata itong mga youth about AIDS. Aware ka po ka ito, Doc? Itong task force na pigbilog, okay. Ibali po. Ang concerning po naman sa hapot mo, may team po kita, nakakanda kami ikaw po kami team na nag-iikot eskwelahan, maski establishments po. Sa Thursday, Friday nga po may lecture naman regarding TD. So dapat talaga i-disseminate po ang effect, anong mangyayari. Especially po nang na tremendous ang increase and duman po sa willing or gusto voluntarily mag-submit na, especially po kung may mga unorthodox practices ka mo po. Yan po ka po dyan, confidential man yan, may malik dyan, walk-in lang po duman sa City Health, free po ang testing ka HIV, may screen. So yan po. So once again po, let us clarify lang Hindi pong AIDS, piguurolayan ta, primarily not to alarm the public, not to give some, kumbaga, being an alarmist apart kan media. Muyata lang pong matukduan, maimpormaran ang publiko. Rather than treating this as an alarm, let's treat this as something to be, to take note, na mag-iwas, sa paggibo katong, sabi nga ni Doc, mga unorthodox sexual practices, hopefully po na gibuhon pa si tama, na paagi, dakol pong paagi to na iwasan ta ining sa tuyang AIDS and sana po mautob taman iyan. So mga hapot ang mga pag-iriba sa media, so sangaran po kan Sepio, kan gobyerno lokal kang Naga, ni Alcalde Jan Bonggat. Mabalos po. Good morning everyone.
Maria, inatang simbahan, nag-uunyog sa tunggabos para sa buhay, sa pagkabuo, sa kabuuhan, sa panunimikang parokya.